po, dito po ako ngayon sa bayan ng Mapandan. So, bali ang dog grooming ko po ngayon mga boss, sa may Bulinaw po. Yes po, tama po kayo na narinig. Sa Bulinaw po yung aking pagsaservisan ng dog grooming ngayon. Bali ang kasama ko po mag-groom ngayon ay si John Soriano. So ayun, tara, samahan nyo po kami sa panibagong yugto ng aking buhay. Medyo malayo po ito guys. Biruin nyo, from Mangaldan pa po ako. Yes po, from Mangaldan to Bulinaw po. Ano pong gagawin ni Frogman Makas.tv? Dog grooming po tayo sa may Bulinaw ng 7 dogs. So ayan, kita-kits mga taga Bulalenyo. Ayan o. Okay, so, sobrang dilim pa dito talaga. Susunduin natin si Soriano. Dito tayo ngayon sa may Torres Mapandan. Ayan. Madaling araw pa talaga dito. Ayan. Sunduin ko lang si Jan. Ayan. Tapos biyahe na ulit kami ng Bulinaw na. Dito na kami sa may Sual, Pangasinan. Ayan siya guys. Oh. Medyo malayo-layo pa tong biyahe. Yun, gandito na lang po muna. Kasi malayo pa. Natin sa Acero. Ayan o. Tulog pa ating kasama. After 2 hours ng biyahe from Mapandan to Alaminos. Ayan, nakarating din tayo ng Alaminos City. Ayan guys oh. Medyo malayo-layo po pa to. So, hanggang dito na lang po muna. Pinapakita ko lang po yung bawat lugar na napupuntahan po namin. Pasyensya na po kayo kung hindi ako nakakapag-video sa may daan. Medyo nagmamadali po talaga ako. Dahil hindi ho biro yung aking binabiyahe. Okay lang sana kung biyahe lang ng Bulinaw. Pagdating namin ng Bulinaw, may 7 dogs pa doon na nag-aantay sa akin para i-groom. Ayan o. So, hanggang dito na lang guys. Na rin kami ng bani. Uy, tulog pa ang aking kasama. May na to, tali oras na among naugit. Ayun, nakarating na rin. Hindi ko alam kung anong oras na. Kanina, saktong alas 3 na sa Alaminos kami. So, ayun. Nakarating na rin kami sa Bulinaw. Ayan siya, oh. Bulinaw. Umaga na rin. So, malapit-lapit na rin to siguro. Bali dog grooming po ito. Bali dog grooming yung aming pinuntahan dito. Nakakapagod mag-drive. Grabe, ang taas pala. Sa likod ko po eh. Yun. Narating din kami ng Luciente Dos. Mga bagong tropa tayo dito. Sabi nila, vloggers daw ako. Sabi ko naman, hindi ako vloggers. Isa akong vloggers. Ba? Vloggers. Ay-groom natin, pakita natin. 1, 2, basta marami to eh. Nandun. Bali 7 dogs sila lahat. Luciente Dos, Bulinaw, Pangasinan. Ayan, nakarating na rin kami guys. Dito yung area. Yun, kasama natin si... Shoutout naman kayo dyan para makita sa video. Sino yung shoutout nyo? At i-upload ko na mamaya. Sino mga kaklase nyo dyan? Shoutout kayo naman para makita nila. Nahihiya sila. Ayan. Mamaya na. Ayan o. Start na rin ho kami sa pag-groom. Second dog na. Yun o. Bulinaw, Pangasinan. Ayan o. Pangalawang aso na to. Yung isang aso nandun na. Mag-groom na natin. Bali itong ginugroom ko. Anong pangalan na nito, te? Wafu. Si Wafu. Si Wafu ay ito yung alpha nila dito. Pinakamabait. Mabuti mabait na. Bumait na ng konti. Nangangagat ko kanina eh. Kaya 60% ako kanina eh. Kaya ngayon, bumait na siya. So yun, maraming salamat po. Kay ma'am, yun o, from Mangaldan pa po kami. Yun o, tandaan nyo po yan. Bumiyahe pa kami ng Bulinaw, Pangasinan to Mangaldan. Para lamang sa isang aso. Joke! Marami sila. Yeah. Po yung pangatlong aso. Ayan, meron pang isa doon. Pang-apat. Tapos nandito yung tatlo. Ito isa.
Puro mga matod ang mga to. Ayan yung dalawa po. Mat. Ayan. Ito yung area. Pinagguguruman namin. Ayan o. Bundok ito doon o. Doon yung baba. Next dog na po kami, guys. One namatod, pang-apat na aso. Ano na, saan ka na? Saan ka na? Magpakita ka dito sa vlog. Sama ka. Saan na yung, ayan, isid po yun. Saan na yung shoutout mo? Bisa tayo ikaw. Sino? Shoutout mo si Pragman. Gwapo ako, hindi? Guwapo. Gwapo ako Gwapo daw si Pragman Magasta TV. Hindi ko binigyan ng pera yan. Ano niya, Maria? Itong kasama ko, gwapo pangit. Pangit. Kalbuin ko yan. Ay. Pangalan mo, kaibigan? Anong pangalan mo? Dabing. Dabing. Ano? Labong? Ano? Ay, tabing. Ay, tabing. Tabing ko no, tabing. Tabing. Halika dito, sayo ka muna, pare. Sayo ka. Sino siya mo? Hindi siya marunong sumayaw. Kumanta. Hindi ka marunong kumanta. Ano? Marunong sumbe. Ay, marunong. Ikaw, kanta ka. Para makita nila sa vlog. Ayaw nila, nahiya sila, guys. Ang mga kasama natin dito, kwentuhan dito. Sa Bulinawers. Ayan, o. So, nandito na lang po muna, guys. Maraming salamat po. Po yung panglas na aso. Pupunasan na po ni Jan yan. Yan na po yung pang 7. Puro matted po ito. Ayan yung una. Malikot din ito. Ayan, ito din malikot. Ayan yung matapang, yung alpha nila. Ayun, pero okay naman. Nadiskarya naman. Wala naman nakagat sa amin. Ayan. Then, nakaginhawa na po yung mga matted. Ayan o. Sa 2, 3, 4. Ayan yung area. Tapos, next naman, ito. Ayan. Kumukuha ng pamunas dyan. Ayan. Tapos na, pang 7 yun. Ito yung area. Kakain na rin po kami maya-maya, guys. Ayan, sila Tubing. Dito yung ginupitan namin. So, thank you. Kay Tubing na guwapo. Ayan. Bali, ulitin ko ulit. Open home service po tayo sa Bulinaw, Pangasinan. Pero pag Bulinaw kasi, make sure na medyo marami. Kagaya po ng nag-average po ng aso ng 4, 4, 5. Ayan, nagre-range. Kasi pagka 1, 2, or 3 lang, baka hindi ko tanggapin. Or kung tanggapin ko man yung 1, 2, 3, medyo may kataasan po yung presyo ko sa pagkuha ng dog grooming. Sila po kasi, ano lang po, standard lang yung siningil ko sa kanila. Yung regular na singil ko. Pero, 7 dog naman po kasi sila. So, ayun, first time kong bumiyahe ng ganitong kalayo. Bali katatapos lang namin. Anong oras na, pare? 12 ka muna, alauna ka muna. Dumating kami dito ng alas 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayun, inabot din kami ng 6 hours para sa 7 aso. Inabot kami ng ganong oras kasi halos lahat kasi sila malilikot, tsaka may kasama pang kagat, lalo na yung isang alpha nila. Ayun. Tapos yung kanilang hair kasi puro mat, kaya medyo natagalan kami. Pero okay lang. Ayan, baba na rin kami sa Maldan. So marami kaming bayan na dinaanan. Unang-una kung mag-iisat ka ng Maldan, Kalasyaw, tapos Binmalay, Hilingayon, Labrador, Sual, Alaminos, tapos Bani, tapos ano pa ba yung mga Binaanda, tapos Bulinaw. Ayan. So sa mga kalapit na bayan, ayan, open home service po tayo dyan. Basta kaya ko kayong servisyon at makapag-antay kayo. Ayun, so thank you. Lunch na po kami ni paring dyan. Salamat! Thank you. Maraming salamat kay Ma'am Annalyn. Bali, lunch time na rin. After namin kumain dito, uwi na kami. Ayan, sarap nito. Thank you, ma'am. Saka yung kanilang ulam. Thank you. Ano masasabi mo paring dyan?
Masarap si tubig. Wow, masarap daw si Tubing. Yan si Tubing oh. Kain ka na Tubing. Yan oh. Nahihiya pa si Tubing. Para mapusog si tubig. Yun, kain na muna kami ng aking kaibigan. Kumain na kayo? Si Tubing kumain na. Ha? Kumain na siya sa taas. May ulam ka doon, Tubing? Ito. Meron, okay. Yan, paring dyan. Yung ulam ni paring dyan. Ay, quality. So, yun, ganito na lang yung aming vlog. First bite, langit. Sarap daw. Thank you po ma'am. Salamat. Ayan po. Kain na po kami. Ano mo?